Joining us is incumbent councillor of the 2nd District of Valenzuela City, Gerald Cloyd Alexis Galang. Good morning, Gerald. Good morning, Attorney Karen. Okay, so first we'd like to get to know you better. Uh, you have four siblings, so you're yes. a total of five. Yes. And two of your siblings also entered politics as councillors. Yes. What inspired the three of you to be counselors. You're also a counselor yes. right now, right? And your parents are in business private sector. Yes, business. Book. So, how did you, the three of you end up in politics? Actually, it started with my eldest sister, Si Ate Kate Po, Counselor Kate Cosseteng. Uh She served uh, for nine years as a counselor in Valenzuela City after she moved to Quezon City. Then, my sister, sister continued her legacy and she also finished nine years. Then ako po yung currently, uh, ako po yung uh, first termer na counselor na pangatlo na po sa family. And uh, doon po, nagsimula po yon nag naging inspiration ko sila. At simula pa man, masaya na po ako nakatulong sa mga kadistrito namin. Nagsimula po ako as SK chairman sa aming barangay. And bunso ka. Bunso, opo. And uh, you were inspired more by your two other older siblings yes. na nag But in your family, Was there anyone else who entered politics? Kahit hindi parents mo, like a relative? Wala na po. Wala? Kami lang po. And your kose is not related to Nikki Koseteng?: Uh, mother Mother-in-law po siya ng sister ko. Oh, mother-in-law. Baka doon naman na-inspire yung ate mo. Would you know? Uh, yeah. As hindi. a former senator? Ano po, a counselor na si ate bago pa siya kasali. Ah. Opo, opo. Okay. And... Um, you earned an industrial design degree and then you later pursued higher studies in public policy and economic development. Yes. Was that that shift influenced by your desire to enter politics? Yes, attorney. Uh, while in college, I'm an SK, I was an SK chairman and uh, tinapos ko po yung art school kasi naman yung first, ano ko rin, love ko, may ilig po ko sa design, uh, graphic designer din po ako. And uh, after finishing college, nagkaroon po ako ng opportunity to study abroad uh, through uh, Enderun. Nag-international development po ako doon. Tapos sila po nagpadala sa akin sa Korea for my master's uh, degree. Uh, yung opportunity po na yun, yun po yung nagmula siguro sa SK ko. Kasi simula nung nag-SK ako, mas lalo ko pong na-discover na pang public service pala talaga ako. So I prepared myself and I took all those opportunities. And did your parents ever had an opinion on this, about you entering politics? Yes, of course. Medyo ano rin po sila, doubtful sila nung una. Kasi nga, um, art school ako, tas biglang parang gusto ko, dahil nag-SK ako, gusto kong mag-public service. Pero yun na po yun eh, simula nung nag-SK ako, parang kailangan ko nang mag-prepare. Yun na yung path na tingin kong kailangan ko gawin kasi doon ko po nakikita yung sarili ko, again. And uh, sinuportahan po nila ako. Kahit na uh, sabi nung daddy ko nung buhay pa siya na sabi niya dati na, kaya mo ba yan? mag bansa ka? Siyempre hindi po biro tumira sa ibang bansa. Mm -hmm. One year and almost two years din po ako nasa Korea. Pero pinayagan nila ako at sinuportahan nila ako doon. And when you went to study in Korea, marunong ka na ba mag-Korean by then? Hindi pa po kasama po sa program na mag-aral ng six months na Korean language uh, course. So ngayon, uh, we heard that you're a polyglot meaning you speak English of course, Tagalog and also Korean. Okay, you're fluent okay. in Korean? Hindi na masyado pero na nakaintindi po ako nakakapagsalita at nakasulat. Can you give us a sentence in Korean? Um, annyeonghaseyo everyone. Jareunde da, Anong ibig sabihin, no? <laughs> uh, good mo, uh, hi, hello, everyone. I'm Gerard. Uh, it's nice to meet you. Okay. And so, right now, uh, that was before sumikat yung mga K-pop or Opo. Korean novela So, ngayon, when you watch Korean novellas, naiintindihan mo yung... Opo, dialogue. naiintindihan ko. Minsan naririnig. Konting salita lang may naiintindihan po akong mga ilang salita sa mga K-drama, sa mga Pati K-pop, pag marinig mo. Oh, po, very useful pala <laughs> yung skill na yan. Yes, yes. And, uh... What, uh, you also uh, are a rapper? Hindi naman po, uh, ano frustrated rapper lang siguro. Mahilig ako sa hip-hop. Mahilig Local ka? But and, do you make up your own songs? Uh, opo, actually, song. nag-produce po ako ng music ng Boto ng Kabataan for Voters Education Year 2021 para po mas ma-educate yung mga kabataan sa tamang pagpili ng mga kandidato at tamang pagboto po. Ang galing naman. So you po also po. have a a talent for music? do you compose? ah, uh, medyo ano lang po, uh, I just do covers. Tapos uh, pagka, yun nga po, nakipag-partner ako ng, sa mga local artists namin sa Valenzuela. Sila po yung kinuha ko pong mga rapper and uh, uh, yung nagkumanta ng lyrics noon. Kumbaga, parang semi kami na rin po nag-compose entire music. Can you give us a sample? Yung parang ang linya noon, So, to what I remember, yung parang solution ngayon ang tamang pagboto. Parang yun, may line po na gano'n. Tapos the rest is pure uh, rapping na. Oo. Uh, pwede ka ba magbigay ng sample? <laughs> ng kahit isang portion lang. Siguro yung ano na lang, favorite ko ni Glock 9. Mm -hmm. Yung parang habang tumutunog yung gitara, makinig ka sana, dumuha ka sa bintana na parang isang hara na sa awit na aking sinulat ko gabi. Huwag sana magmadali at huwag ka magatubili dahil... Kahit na wala akong pera. Oh, you know, so, so, yeah, no, you really have a talent for it. Kasi ako kahit <laughs> anong bayaran natin, hindi ko kaya ang gawin yan. So, yung galing. tao pa ako ng Yeah. Favorite, nga. ano ko po yan, idol kayo na. So, let's artist. talk about the your political career. You've yes, served as a city councilor for one term in Valenzuela. Why are you now going to Congress suddenly? Um, actually, hindi naman po siya sudden. I started again as an SK chairman. And ever since I've had this passion po for public service, uh, I can say that I prepared for this. And now that I'm almost done with my first term as a councilor, I think in Congress, I believe I can serve more. Mm -hmm. Mas marami pa po akong ma-offer na mas makabagong solusyon sa mga mas napapanahong problema talaga sa aming distrito. Through legislation with the help of the national government this time. Mm, this, the reason I asked uh, why suddenly? Because some would opt to finish three terms as councilor, for example. Yes. So in you, in the as city councilor, what was the achievement that you've set, you that you can say is your best achievement there? Uh, I focused on education and social services. Committee chairman po ko nun sa city council. Siguro yung landmark landmark legislations uh, sa education po uh, I have proposed uh, an educational assistance for indigent valenzuelano college students ito po yung kahit saan sila nag-aaral na kolehiyo pwede po silang manghingi ng tulong nila sa kanilang pag-aaral at meron din po kami automatic class suspension ordinance in valenzuela city we have uh, a legal basis for class suspensions at uh, mas uh, mapapabilis po yung mga announcement at mas safe po yung mga estudyante natin tuwing may kalamidad Uh -huh. What Tapos, does it mean pag automatic suspension? Uh, meron po kaming guidelines na po. Halimbawa, na, may heavy rainfall warning ng madaling araw. We can easily suspend classes and uh, continue na lang po through online learning. Mm -hmm. Okay. And what other initiatives? And also Kalihan. uniform financial assistance po. Ito po yung for na uh, victims of natural disasters. Na pagbiktima ka ng sakuna, outright may matatanggap po tayo na financial assistance from the local government. For example, partially damaged or totally damaged yung bahay mo sa sunog, sa nabiktima ka ng sunog, makakuha po kayo ng tulong right away. And when you said that you feel like you can do more in Congress, can you give us a concrete example of something that you want to do um, through so Congress? Ang major problem po sa amin ngayon is uh, yung kakulangan sa healthcare facilities. Uh, we have an existing uh, hospital, pero, it's really congested. and i want to, if given the chance, if, get, if i get elected, i would propose legislation focusing on health care. Uh, to be specific, for example, i would uh, propose and to, to establish a new district hospital in Valenzuela city. and when you run this 2025 elections, who are you running? i mean, not who, but how many people are you running against? Uh, uh, only one lang po only one, one. one and what do you intend to offer that's going to be different as uh, a new as a newbie is the person you're running against already um, an incumbent or uh, hindi, po, may, hindi po abago lang oh. okay so wife of the exist of the incumbent congressman okay and for you do you feel like this is going to be an uphill climb because yung kalaban mo is a wife of an incumbent congressman Yes, of course, but then I'm ready for this uh, battle and uh, I think I can offer more programs and projects that would address pressing issues in our district. Especially in healthcare and also sa flooding po, yung mga pagbaha as mas mabigyan ng pansin yung mga specific areas talaga na kailangan ng more uh, drainage system improvements at uh, iba pang mga pagawain po. Well I'm glad you mentioned flooding because that is really one of the problems of Valenzuela. It's most of the areas there are below sea level. Mm. So what do you propose in order to solve the flooding problems in Valenzuela? I would uh, propose a comprehensive plan. Mas uh, pinag-aaralan po yung mga projects na ginagawa sa district namin. Um, we have we currently we have projects for flood control may mga pumping station na ongoing uh, construction of pumping station na ongoing at iba pang mga drainage improvements and uh, pag, pag elevate ng mga roads pero um, kailang, ang gagawin ko po mas coordinated approach uh, we will include the people sa planning sa consultation and uh, we will tap different agencies po uh, to offer more um, technical advancements or innovations sa design and overall planning ng mga uh, proposed uh, projects natin for flood control. You've had the benefit of studying in Korea. Yes. What is something that you've learned there that you think you can bring to the Philippines? Yung core value siguro ng uh, pagtutulungan, yung cooperation uh, as long as uh, people will, yung need nila, yung kailangan nila, yun yung talagang tugunan natin at uh, wag natin sila iwanan sa process. Mas magiging uh, comprehensive yung approach natin sa paggawa ng batas, sa paggawa ng kahit anong proyekto. Yung po yung nakikita kong key factor, yung, yung communication and also yung participation din ng community sa mga projects. Is that something they do in Korea? Yes, doon po sila, yun po yung naging major factor ng uh, economic development nila, doon yung talagang pagtutulungan. Kung tayo may bayanihan concept, meron din po silang parang ganun na hindi po laging one-way approach na sinusubo lang ang proyekto. Meron din silang participation, tumutulong din po sila. Okay, and for a long time, Venezuela City has been considered or called Gachalian country. What is your take on political dynasties? On a positive note, Attorney Karen, uh, dynasties can provide uh, uh, stability and uh, continuity. In Valenzuela City, we are continuously uh, pushing for continued progress. Um, as long as there is uh, good governance, transparency, and democracy, okay naman po. Mm -mm. So you're not against it? Not really. Oh. As long as there's good governance, transparency, and democracy. Are you running under any political party? I'm running as an independent candidate right now. Okay, thank you so much, Gerald.